Okay, all set na tayo. Bike, Garmin, cellphone, ilaw harap likod, Deuter bags, andyan ang mga energy bar natin, saka mga tools, tubig, and GoPro, hawak natin, cellphone. Okay, let's go. Yo, ngayon na ang ating epic Yaya Ride Part 2. Laguna Loop tayo ngayon, night ride. Laguna Loop night ride. Laguna Night Loop 4:52. Umalis ako sa bahay ng 4:30. Ang kitaan sa sarap mag-bike shop 6 PM. Tapos mag-ride out tayo ng 7 PM. Excited ako malaman kung maraming sasama. Mamaya malalaman natin pagdating sa sarap mag-bike shop. Padjak muna tayo, 20 kilometers from Marilao, Bulacan, papuntang sarap mag-bike shop. So warm up na agad tayo. Yun lang, hindi pala masyadong okay ang ride out ng gantong oras sa hapon. Rush hour, uwian naman. Ang daming sasakyan. MacArthur Highway na tayo, tapat ng SM Marilao. Ang traffic na nga. Yan o, kitang kita, walang daya. Ang traffic, buti rin pala, mas maaga yung ginawa ko alis. Usually isang oras lang yan, papuntang shop eh. Pero ngayon ginawa ko isa't kalahating oras yung allowance ko. Siksikan o, daming sasakyan. Yun, nakaiwas na tayo MacArthur Highway. Malaka na tayo, papuntang service road. Sana walang traffic dun. Service road na tayo. Dire-diretso na lang hanggang kabilang dulo sa may Valenzuela. Tapos Quezon City na, sa bike shop. 1 week ago, nagpost ako sa Facebook page ko ng invite para sa ride na to. Ito ang pangalawang epic Yaya ride natin. Noong una ay 230 km ride sa New Clark City. Ngayon naman ay Laguna Loop na 230 km din. O depende kung saan ka manggagaling. Open to all capable cyclists ang Yaya ride na to. Basta sagot mo ang sarili mo, pwede kang sumama dito. Hindi ko rin alam kung sino-sino ang mga makakasama dahil wala naman itong registration. Time check, 5:44. Mindanao Avenue na tayo. For mga 200 meters, papunta sa Rapid Bike Shop. Ayos, meron pa tayo isang oras para magpahinga. 7 PM ang ride out eh. Ayun na, at pa-ride out na tayo, mag-alas 7 na. Medyo marami-rami rin ang dumating, pero hindi kasi dami nung nag-New Clark tayo. Sabado kasi ng gabi, siguro may ang schedule. Pero may mga jo-join pa sa atin. Sa may C5 may jo-join, sa San Pedro may jo-join. So, siyempre yung mga taga-South di na pumunta rito. Siguro mga 50 rin itong dumating dito para sa night ride. So, time check, eksakto ang alas 7 at mag-ride out na tayo. Let's go, Laguna Night Loop. Hindi pa natin masyadong makita yung karamihan eh. Pero mamaya magkakasama-sama na tayo. Medyo siyempre pagkagantong simula pa lang, nagpapakarandahan pa lahat yan. Kaya puro tahimik pa lang. Puyatan tong ride na to, pero hindi naman ganun kapuyatan kasi in-expect natin na mga tanghali bukas tapos na yung ride natin. Kasi alas 7 target natin makarating na tanghali. At ito na nga yung mga dumating sa sarap mag-bike shop para mag-join. Yung iba sa kanila ay first time makakasama sa Yaya ride. Yung iba naman ay mga datihan at madalas nang nakakasama. Ang siguradong kasama sa ride na to pero wala pa sa eksena ay ang mga kagrupo ko sa Team Apple na sila Doc, Charles at Sir Noel na maghihintay sa San Pedro, Laguna. At si Sir Ronnie na mga galing sa Bulacan at hindi ko alam kung bakit wala pa sa mga oras na to. Mamaya malalaman natin ang dahilan. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. North Avenue na tayo, kaliwa tayo rito, tapos pa-circle, Katipunan daan natin. Tapos C5 ang magiging ruta natin papuntang Alabang. Sa kakaiwas sa traffic at sa dami ng sasakyan, hindi pa man nakakalayo ay nagkawatak-watak na agad kami. Huminto ako sandali para i-check kung sino ang mga nasa likod ko. Kaya tayo sa Maginhawa. Kumunti yata tayo. Ibali. Yung iba may kinukuha pang hangin. Nilagay ko naman sa ano yan, San Pedro unang stop natin. Dapat. Malamang sa Katipunan tayo makita-kita. Nandiyan na? Nandiyan na? Meron? O, ito lang. Wala ko, tara. Katipunan yan, magkaan. Sarap magbike, tanggalan yung 7:34, Katipunan na tayo. Medyo umikot-ikot tayo at umiwas tayo sa traffic eh. mamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Nung makalabas kami sa Katipunan Avenue, mabilis na naging takbuhan namin.
Mas maluwag na kasi ang kalsada at mas marami na rin palusong hanggang makarating sa Ribis. Pero hindi pa kami pwede magtuloy-tuloy dahil sabi ni Charles, sa Tiendesitas siya tatagpo. Kaya in-expect ko na hihinto kami doon. Kahit hingaan magagandang Time check 7:40, libis na tayo. So, medyo nakabawi tayo ng konti ro paglabas ng Katipunan kasi walang masyadong traffic. Medyo nakadire-diretso tayo. At mabilis-bilis lang yung takbuhan natin. $7.51, SM Pasig tayo. Tayo ulit tayo. Bibilis na ito mga nasa Tayo lang, apat. Baka hindi sumampa yung iba, no? Meron ba na iba? Nauna? Oo, nauna na. Di tayo napansin. Ay! Yun lang. Pero kasabay natin umakyat. Oo, nauna lang tayo konti. Ayun, no, nakahabol si Batman. Tino na, uminto ka. Tagal ng order ko sa McDo eh. Hindi ka dumaan ng shop. Duman nga ako. Nandun pa kayo, order sa McDo. Tagal. Gugutom na nga ako. Kaya pala eh. Kakainin ko na muna yung McDo ko. Okay, andar na ulit tayo. Medyo alalay na tayo konti. Ayun, nagpaspasan. Dami kasing lusok. Dami nga ako, daming lusok. Kaya medyo bumilis-bilis. Hindi pa tuloy, medyo nagkahiwa-hiwalay. May mga nauna na rin. Dito kami yung SM Pasig. Sabi kasi ni Charles doon sa tatagpo. Pero nauna na siya sa San Pedro. Sakto rin, naminto kami, doon nakaabot si Batman. Arcovia City na tayo. PM, approaching na tayo, Makati. Malapit na tayo sa service road. Nandito na tayo sa bandang dulo na ng C5. May service road na nakalagay. Stay lang tayo dito sa kanan, tapos kaliwa tayo pagdating sa service road. 821, ito service road na tayo. Dito expect natin medyo malamang bumagal tayo ng konti, matraffic dito eh. Ito na nga ang sinasabi sa hula, traffic. Kahit nagkahiwa-hiwalay kami sa C5, dahil traffic sa East Service Road at dahil wala naman ibang daan papuntang San Pedro, Laguna, nag-abot-abot din kami ng ibang kasama dito. Saglit lang naman pala, nakawala agad tayo sa siksikan, buti naman. Pero mamaya siguro bandang Sukat sa Kabikutan, baka sumikip doon. Time check 8:38, Bikutan na tayo. Kaliwa ulit tayo rito papuntang service road. Tapos Alabang nakasunod niyan. Lakas ng hangin. Nakihirap pumadyak dito sa service road. .38 Sukat Paranaque. Huwag pilitin. Delix tayo dyan. Go, go, go. Time check 8:42. Alabang na tayo. Ayos, medyo sumakto ng konti yung natin itinerary.
kasi dun sa nilagay ko itinerary sa Facebook, alas 9 sa Jollibee San Pedro. Putatan na tayo. Dito dati yung sarap mag bike shop eh. Dito rin ako banda tumira. Diyan, papasok dyan sa may Caltex. Ayun na, wala pa rin pagbabago dito sa ano, sa may bandang City Hall ng Muntinlupa. Traffic pa rin. Nagkaipon-ipon ulit kami. Traffic din kasi. Nag-aabot-abot din. Time check 9:05. Ito na tayo, San Pedro. Manok ni San Pedro. Yun yung Jollibee oh. Ang tanong, marami kayong sasama sa atin. Kumunti tayo ah. Marami kayo nag-aabang dito. Ayun oh, nasa gilid. First stopover natin, so kung mga kalahating oras siguro para maka-recruit din yung iba. Tsaka daming mag-join dito, dyan. Sila Doc, sila Charles nandyan, tsaka yung mga kapotol at taga-south. Saan ka, Master? Sa Valenzuela, sir. Ikaw, Master? Pagpit ko lang. Lord Caloocan. Mayroong mga tagig. May taga-tagig. Tagig kayo? Pagpit ka na. Okay. Go! Ito mga kasama. Yo, Master! Dami nyo ah. Andiyan sila, Doc? Sila Charles? Master! Master! Hindi, natin ko na itong mga to. Uwi na ako. Ito ang mag-asawang Oliver at Maricel Llaneta. Mga solid kapotpot natin. Hindi sila kasama sa ride. Dahil ayon sa kanila, sila ay... Bilang kayo? Tignan natin kung ano mangyayari mamaya. Pahinga tayo, si Batman nandiyan pa sa likod. Simula lang din uli ako ha. Ha? Simula lang Master, yung nakaraang vlog natin, dami naghahanap sa'yo. Salamat, Master. Thank you. Akala naman, di ka kasama eh. butas eh. Ha? Nakakita kami ng butas sa Bamban. Kaya hindi na kami nakakita. Ano siya? Dali ko Martillo. Carlson TV. Channel TV. Ating Llaneta. Yung mga kasama pa natin, no? Saan kayo, Master, galing dito? Galing rin kayo QC? Manila. Manila. Dito na kayo dumiretso. Diretso na kami dito pa, sir. Ito yung kasabay namin nakaraan, diba? Oh, Marvin, 3 araw na kami nandito ah. Wala kami, master. Ha? Saan kayo dumaan? Sa tayo, taas kami, master. Babs, yung kasama mo? Sa? Tayo, Rodriguez kami dumaan. Volleyball? Spider Julian 90. Spider Velo 2. Oh, ride out tayo. Hanggang sa may Bae. Oh, 7-Eleven, Jollibee, Bae. Bae, oh. 7-Eleven or Bae doon. Let's go. Thank you po. Larga na kami, si Batman nabalian ng pedalan dun sa ano, susundin lang na Ma'am Marcel, nabalian ng pakpak. Tampo yung bike, kaka-jogging eh. Ayun. Kaya mga kaibigan. Nagtatampo na yung bike sa'yo, Master. Turo kasi takbo. Larga na tayo, Jollibee Bae ang next stop natin. Another mga 30 kilometers yan. .42, paskita na tayo. Nakapag-regroup din tayo ron sa ano, Jollibee San Pedro. Marami rin nakaabot, matagal tayo nagpahinga eh, mga kalahating oras siguro. Yun! Nauna rin sila kapagod pag nasa unahan eh. Ayan, marami tayong pupuntutan. O diba? Dahil gabi tayo, wala tayong problema sa sikat ng araw. Nandito ang padsak natin. 9:55, Santa Rosa, Laguna na tayo. Itira sana si Doc eh. Biglang nag-stop eh. Kita ko yung buwelo eh.
makatikim na maluwag na kalsada sa may bandang Santa Rosa, medyo bumilis ang pacing ng grupo. Kung mga 30 to 35 kph ang takbuhan. Ako naman dahil galing Pambulacan, nagsisimula na ako makaramdam ng pagod dyan. Kaya naghanap na lang ako ng mabubuntutan. Ah, 10:22 pala. Ah, 10:12. Nahilo na ako. Kabuyao, Laguna. Pagod, ang bilis ng pacing namin. Bilis talaga rin master, oh. $10:24, kalamba na tayo. Nalaglag tayo kanina. May nalaglag dun sa phone bag ko eh. Hindi ko lang kung tissue o pera. Kaya na, layo na nila pa sa service sa takbo namin. So inahan na. Pagdating dito, kakaliwa tayo. Pag dumiretso ka, yan yung papuntang Bicol. Dito tayo sa kaliwa. Bukan natin itong kapot-pot natin. Mukhang nagabang ng matagal-tagal. Eh, tumatakbo pa. Baka matagal naghintay ito, nakakahiya naman na hindi hintuhan. Master. Okay, thank you, Master. Ito tayo na, Master. Makiling na tayo. 10:55. Los Baños na tayo. Tapos na yung tubig ko. Kailangan na 7-Eleven. So ganito pala itsura pagkagabi. Maliwanag din naman pala. So okay. Time check 11:07, 98 kilometers na ako. Ayun, pag dating ng 7-Eleven or Jollibee, dito na tayo, pahinga. May naiiwan ako sa San Pedro, binalikan ko pa eh. Putik naman yan. Ay, mga ilang araw nag-antay dito si Doc. Kahapon pa daw siya dito. Kahapon pa? Sinata ko eh. Bilis talaga ito eh. Huwag ka kasi magsasalita. Huwag ka magsasalita, tingnan matitipid yung energy. Patingitin, Humingi gumamingitin. nga eh, every 3 minutes lang. Mas mabilis ito pag naka-try box tayo. Kapansin ko kanina. Ang hinga dito ka every 3 minutes. Lagi akong huli ah. Ano, Master? Parang karera. Parang karera ba? Oo. Ayan, no. Karera. Master, nakita ka nga marami, hinahanap ka nung mga ano eh. Ba't nyo ako hinahanap? Ang dami nagko-comment. Wala Sir Noel, wala Sir Noel. Pagbigyan nyo na yung senior. Ba't nyo nang hinahanap? Paano yung pahinga ng mga senior ngayon?
Tara, merienda tayo. Refill. Ang bibilis na to mga to eh. Master. Ang bibilis nitong mga to. Master, pinagpapawisan ka, nagbike ka ba? Jogging ako. Jogging ka? Ako, wala na. Oh, naubos na yung tubig oh. Papasok sa ano? Aircon. Saan kayo master galing? Sukat kami, master. Sukat. Ito si master, lagi naman present to eh. Ito Manila to. Saan galing master? Kalokan. Tagig. Tagig. Master, kunan kitang marami para yung mga naghahanap sa'yo, makita ka. Sabi ko nga, hanggang Kalamba lang ako eh. Oo nga, tuloy ka na. Lampas na eh. Diretso na. Hindi diretso. Yan! Ayos! Sabi ko nga, Kalamba lang ah. Babalik pa tayo. Nakalimutan ko na yata yung Kalamba eh. Baka nandun pa. Sir Noel, refill ng ano niya, tubig. Meron mga bagong dating lang oh. Ngayon pala bumibili ng inuman nila. Karga na tayo. Oh, si Doc, ano na eh. Alis na eh. Pagsanhan tayo next. Pagsanhan. 26 kilometers. Ha? Arko? Nang Pagsanhan? Oo. Makakain tayo? Oo, doon sa Arco. Tara. Ang dami. May mga naiiwan pa kaya? Meron master. Meron pa? San Noel! Nagagalit na si Doc. Tara na. Yan. Ano muna tayo? Next stop natin Pagsanhan, mga 26 kilometers lang yan. So kung mag-average tayo ng 25, mga kulang-kulang sa higit kumulang sa oras, ano na tayo, tapos kain na tayo ron ng ano, proper meal. Dito sa 7-Eleven na gano'n lang tayo, hydrate lang eh, tsaka merienda. Videohan lang natin si Doc, kasi bihira natin nakikita to eh. Bye. Go! Tara na't sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta. Ganda tignan no, ang dami namin. Yeah! Sarap pagsabay-sabay. Sana mag-milurato ako, ang bibilis eh. Mas maganda pa agad to sama-sama. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamaga. Tapos sa bibi. Ano nga to, Kalawan ba to, may bibi na to? Madilim na dito sa part at ng Kalawan ah. Hindi na natin nakita yung unang grupo nila Doc sa kanila Charles. Nasa gitna tayo. Yun, may pumalit doon sa trangko, si Rai. Si Billy. Pila Laguna na tayo.
Ha? ...1209 Santa Cruz, Laguna. Konti na lang to pagkatapos sa Santa Cruz. Ano na to, Pagsanhan. Makapagpahinga tayo. Sarap trumahan ko doon kay ano eh, kay Red tsaka kay PA. Isang matangkad tsaka isang malapad. Noon, time check 12:24. Pagsanhan na tayo. Pero ano pa lang to, yung maliit na arko. Ang hintuan natin yung malaking arko eh. Yun o, kitang kita, walang daya. Yes, 12:38. Yun na, yung arko ng Pagsanhan, pahinga na, yes. Nakapagpahinga ng isang maganda-ganda para makabuelo. Tapos maganda pagkatapos itong arko, mas sabay-sabay na yung takbo kasi baka madilim na eh. Hindi natin alam. Lalo na doon sa mapitak pagka ahon na. Yes, what a nice. What a nice. Sir, magabi po. Pwede tayo mag-picture doon. Pwede, master oh. Mike Pitik po, Mike Pitik. Mike Pitik, ayos. Ayun, tama-tama, mayroon tayong mamimitik. May naiwan kami sa San Pedro, binalikan pa namin. Baka makakalimutin mo pa lahat. Timing, si Master Mike Pitik. Dito ka Master para makita ka saan. Yan, di ba? Magandang umaga po sa inyo lahat. Saya. Marami pa nasa likod. O, ayan si Sir Noel ha. Mga naghahanap kay Sir. Baka sabihin nyo Wala ha. na naman ha. Hindi, wala shortcut dito. Desalong-salo lahat na hangin kay Sir Noel. Master, ikaw pala nagtrangko sa mga to eh. Ikaw pala nagtrangko. Salong-salo raw yung hangin eh. Ano? Ikaw pala nagtrangko. Ito trangko, di ba? Ikaw. Master, ito yung batong hindi nagtatago. Oo. Alam mo ba yun? Bakit? Hindi, may batong nagtatago eh. Oo nga ano. Bahala ka na, bro. Oo nga. Kain na, break time, break time. Marami pa nasa likod ano. Basta importante, andito si Sir Noel. Ay, thank you Master. Saan kaya si Doc? Wala dito sa McDo. Dito raw sila sa 7-Eleven. Pero sana may kanin eh. Dito ako kain ng kanin? Wala nang kainan dito eh. McDo. Doon na lang, balik tayo. Balik tayo. McDo. Sugurin natin yung McDo. Yan, balik tayong McDo. At wala, kailangan kumain na ng kanin dahil siyempre mahaba rin na biyahe. Tapos mahaba pa yung aanda rin. Charles, doblehin mo. Oh. Pare, kung ano sa'yo. Para tipid sa pila. Bayaran ko na sa'yo. Boom, biglang puno yung McDo dito sa ano. Kaya haba ng pila. Hahaba yung break natin dito. Sino yun? Sumunod pala sila Team Llaneta. At ganoon na nga ang nangyari. Na-rescue ng mag-asawang Llaneta si Sir Ronnie sa Alabang at nang maayos na ang pedal niya, ginamitan na nila ng pinagbabawal na teknik mula Muntinlupa hanggang Pagsanhan. 70 kilometers din ang nameno si Sir Ronnie sa padyak. Promise? Binili ko sa Hindi nga Yan, pagkakataon na naman para makadaumang pala natin si Doc. Nabirang-bira natin makasabay sa padyak. Lalakas na yung masabit ko. Ilan pacing nyo? 33. 31, 32. 35. Ang bilis yun. 25-30 lang kami. Magkasabay kayo? O, nauna pa rin to? Minor ako. Pero yung breakaway group mahaba. Taga saan ka? Tagig. Ba't ka sumama?
Gusto ko lang po kayo makasama. First time mo maglago na lo? Pero ano mo maglalago na lo? Wawa, good morning. Hawa dam. Matalban. Ito, savior ko, master. Ano ginagawa mo kasi? Di ba, funny? Stop tayo. Ang dahil pa na iwan. Pagdating ng Mabitak, 7-Eleven? sabay-sabay na tayo. Sa bagay hindi, grupo-grupo pa rin naman eh. Kung mauna kayong grupo, di sabay-sabay kayo. Pero, Magkatayan doon sa ano ng Mabitak, sa signage Mabitak. pwede. Tapos sabay-sabay tayo ng Teresa. Kailangan isang malaking grupo tayo. Pagbaba, nalala may kinakainan natin sa pinapin ng Jollibee. Parang din doon. Ang si Sir Ned. Pagbaba Andyan. ng Mabitak? Oo, Mabitak. Doon tayo magkita-kita. Sabay-sabay aakan. Basta kailangan isang malaking grupo tayo dun sa ano. Okay. Oo nga. Kasi ano yun eh, wala talagang kabahayan. Grabe. Tuloy pa rin. Buti na lang, andyan sila Team Laneta. Nag-saan, master? Muntinlupa. Ilan kayo? Tatlo. Ilan kayo magkasama? Tatlo po. Saan kayo nag-start? Binyan. Solo. Sa Marikina. Kumusta ang ride? Okay naman sir. Nakapasabay na Team Apple. Ako lang po mag-isa. Ilan taon ka na? 23 po. Bulacan po, Pandi. Si master, anong team ka? Nova po. Nobody chess? Hindi po, ang kasama po. Kumusta ang ride? Nakaya. Kaya yan, master. Yun. Bilis mo nakakapter ah. Good morning, master. Kumusta ang ride? Naiwan. Iwan, walang iwanan yan. Hinihintay namin kayo dito eh. Saan kumabal ka ba? Oo, nasiraan ako eh. San Pedro wala pa po kayo. Oo. Saan na po kayo nakabit? Dito na. Solo ride po hanggang dito. Yan. Hindi, pinagbabawal ang technique. Good morning, master. Kumusta ang biyahe? Okay naman. Ayos lang. Si Doc. Good morning, kumusta ang ride? Pumalas ako nung huli, pero nakahabol lang. Kaya magkaan tayo naman yan eh. Kumusta ang ride? Okay lang. Oh, may, Kumusta ride mo? Lalakas sila. may Sarap, tayo. di ba? Oo. Isa niyan to. Master, kumusta ang ride? Yun. Yun. Yan, mga dalahan dito, mga Tagalog sila to. Grabe yung baho nila. Oo. Kaya 30 yung Okay mga lang, bike nila. takbo 30 lang. Takbo 30? Nung pumatak na 25, pumalas agad ako. Nagulat na eh. Oh. Si Sir Nel. Sir, Nasaan yung bike mo? wala akong bike. Nakasakay ka na lang sa kanila. Hinatid nila ako, siyempre, nasiraan ako. Napagod ba, Master? Wala. Sakto lang. Ha? Ipot at maliit kaya singaw. Kaya lang, di pa kita na-videoan dito sa McDo. Baka mamaya may maghanap na naman sa'yo. Lagi may naghahanap sa'yo eh. Nagsawa mo ngayon ng mga naghahanap Oo, sa akin, para- Master. Mukhang talaga sinolid mo ako ngayon. Sama na si Sir Ronnie, baka may maghanap kay Sir Baka may Ronnie. maghanap sa akin eh. Nasiraan lang ako, na-delay lang ako lang konti. Oh, yun hindi ko nakwento ko ba kanina? Pero yun nga, Oo. kanina natanggal yung pedal ni Sir Ronnie. Lost thread. Oh. Kaya pinagbabawal na technique siya, kalahati ng ride. Ganda. Pakita mo ang pagkakagawa. Yan o, kita mo yung pagkakagawa, Master. Matibay pa sa dati. Iba pa sa dati, oh. Ah, Master, tulog na. Kaya pa sir, kaya pa. Kaya pa. Ano, let's go? Busog na. 1:42, larga na kami. Ang next stop namin ay sa Fami Laguna, 22 kilometers from dito sa Pagsanhan. So siguro mga isang oras, bigit kumulang. Tapos malapit na. After Fami, 50 kilometers plus na lang hanggang Taktak Pojo. Pero usapan namin kanina, pagdating sa Fami, lalo sa Mabitak, magdidikit-dikit na kami kasi madilim dun eh. Kailangan isang malaking grupo kami. Para ngayon, isang malaking grupo ngayon. Kasabay din si Sir Noel sa Padjak. Hirap talaga At si Sir Ronnie. Yeah, sabay-sabay na tayo. Sabay na talaga. Kita lang kami. Hoy! Alas na, alas 2 na madaling araw, Master. Quarter to 2. Quarter to 2. Bigit kumulang. Tayo, bakit sa Fami? Yes. Kasama na tayo, Lumban, Kalayaan, tama ba?
Time check 1:47. Nandito na tayo sa arko ng Lumban. Medyo maganda ang pacing natin ngayon, dikit-dikit lang. Busog pa yung mga tao, magkasamang busog tsaka antok na to. Etong Laguna Loop na to, nung una, plano ko tong gawing solo ride. Kaya lang nagdadalawang isip ako kasi natatakot ako dito sa bandang Mabitak. Kung mag-isa, baka madilim, di ko alam. Ngayon natin malalaman. Pero yun ngayon dahilan kung bakit hindi siya nag-solo ride. Mas okay itong ganito, marami, masaya. Ito, may isang magandang puntahan dito, papuntang Kaliraya. Ayan, kaya puro paangat yan. Diyan sa kanan. In fairness, yung haba ng biyahe namin, dito pa lang nagsimulang madilim na walang masyadong tao. Mula dun sa San Pedro hanggang dito sa may Pagsanhan, medyo busy pa yung konti kahit hating gabi. Eto dito medyo mararamdaman mo na probinsya na siya. Sa Palumban na tayo. Ay, Palumban, Lumban na pala to. Eto na, bahagyang ahong Palumban. Hindi lang kita dahil madilim. Dito na tayo sa overlooking ng Lumban. Hindi lang kita dahil madilim eh. Hindi rin tayo huminto dahil wala naman tayo makikita. Nakaraan sa balita to, may sunog dito ah. Malapit na tayo sa Paete. Paete na nga yata to. Nalala ko to sa bunga na to eh. So, ito yung junction ng Paete oh. Hindi na masyadong kita, madilim na. I love Paete. Ano na tayo? Pakil na ba to? Alam ko Pakil to. Hindi natin masyadong madilim. Tama, ito yung munisipyo ng Pakil. Boom, mandilim oh. Pasiniloan to. Isa ka rito, nakakatakot din. Uy, may basa oh. Kita basa tubig. Basa rito. Yun, Fami, 2:38 ng madaling araw. Sarap. Konti na lang, last 50 hanggang taktak. Yes, pahinga. May naiiwan kami sa San Pedro, binalikan pa namin. Pasandal. Yes. Yung si Master minibelo ba yan? Mixer. Lakas na ito eh. Pag kumarga, 40 eh. Grabe, laki ba naman ng plato eh. Alam, may hinaya nila. Pagdihado. Madilim lang, dito yung maharap. Pangalan Master? Ay lang po. Noy, taga saan ka? Taga Bulacan, pero nagtatrabaho ako sa Marikina. Mas malaki pa. Ano oras na? 2:41. Ang mga alas 6 lang, nasa taktak tayo. No? Uy, boss oh! Uy! Ano yun? Ayos! Tapos na tayo mag-stop over sa Fami, Laguna. 3:01 na madaling araw. So 50 kilometers hanggang taktak.
So tingin ko mga alas 6 andun na tayo. Ang plano ay pagdating sa Mabitak, dahil ahon yun at madilim, antayan. Isang malaking grupo kami. Yes, sarap po. Sayang di makapture na maigi yung gantong kadilim sa GoPro. Ang ganda, sarap tignan. Pagdating sa madilim na part ng Fami, may isang naganap na talaga namang kagulat-gulat. Yung naka-minivero na si Noy, may dala palang entertainment system. Meron siyang dalang speaker at may mikropono. Kalain mo yun? May mic ko. Sir, sino pwede mag-video? Ano nga? Yun o, may mic pa o. May pa-mic o. Tuloy pa rin sa ating Barbola ngayon. Minsan tawagin, letter na B. Bye! Yung problema. Sarap mag-bye. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata at kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Oh, liwanag dito sa bungad ng ahon na Mabitak. Ang dami, saya. Eight kilometers na ahon. Medyo madilim lang. Wala tayo masyado makita. Hoy, solo sa dilim, solo sa dilim. Ayun no, kalas-kalas kami. Kita tayo sa gitna ng kadiliman. Para rin ako nag-solo. Dilim sa Mabitak. Hindi na rin kita. .418 na, na tayo, approaching Pililya. Kaantayan dun sa Mabitak kaya lang madilim.
Ito ang isa sa mga naging pinakamaingat ko sa ride na to, yung palusong ng Pililla Rizal. Hindi ka pwedeng mapasarap ng lusong dito dahil bukod sa madilim, may mga nakakasalubong pang mga sasakyan at marami rin kaming magkakasabay na bumubulusok pababa. Marami rin mga kurbada. Meron pang iba sa amin na naubusan na ng baterya ang ilaw, kaya umaasa na lang sa kung sinong may ilaw pa. Salamat naman sa Diyos at lahat kami ay nakalusong na ligtas. Ayun, 4:37, nakababa na kami sa dito sa Pililla. At kainan time. Bumalik ako pag sanhan eh. Kanina pa babalik-balik. Yes, ang dami. Kaya na muna. Tahimik yung mga tao. Either pagod or puyat. Kain. Bago umahon, last ahon. Teresa. May shoutout ako. Shoutout sa mama ko, mahal kita kahit pinalayas mo ako. Condolence sa'yo, lolo. Magkakagrupo talaga kayo? Yes, sir. Yes, Tatlo kayo? Kayo, kasama talaga kayo sa mama? Random lang sir, random. Kakilala lang kami sa San Pedro, Master. Kayo master, isang grupo kayo pumunta? Hindi, dito lang kayo nagkasabay-sabay. Ito lang, Master. Ikaw? Sino ka? Kung pumunta ako sa shop, nasa McDo ako. Bigla kayo nag-line out. Kayo master, grupo ba kayo? Hindi. Solo-solo. Solo-solo. Body-body na lang. Ah. Idlip muna, idlip. Ito, biglang nagkaroon ng road trip yung mag-asawa. Oh. Hindi. Magtatanan daw sila ngayon. Gataanan. Actually, sir, ang plano namin, magde-date sana kami sa Pansol. Umabot kami ng pagsanan. Umabot kami ng pagsanan dahil kay Sir Ronnie. 5:26. 22 kilometers. Tak-tak na tayo. Saglit na lang to. Na-meet naman natin yung target natin. Ang itinerary, alas 7 ng umaga, nandun tayo eh. At mukhang mamimit nga natin. Puyat na ako, pagod. Nakaidlip ako ng saglit dun sa pinagkainan.
traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone. I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it on my own. On my own. Nakaramdam na ako ng antok. Ahon pa tayo sa Teresa. Uy, sumikat na ang araw. I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this Uy, road. morong na tayo. But even Kabilado so, man sila ABA. I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone. I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. I'm alone. 6:17, Teresa na ha. I'm alone. Kasama na yung ramdam kong ano, pagod at puyat. Leave me Buti na nakakain tayo so hindi kasabay yung gutom. handle it all on my own. On my own. Ahon na Teresa. Pinahon namin, doon kami mapunta sa kalsada na yun. Yung mga siko-siko yan. Habang umaahon sa Teresa, hindi ako makapaniwala na malapit nang matapos ang ride na to. Parang ang bilis lang lumipas ng magdamag. Parang saglit lang yung umalis kami sa Sarap Mag-Bike Shop, nagkita-kita sa San Pedro, tapos nagratratan sa kahabaan ng Laguna hanggang sa nagkantahan sa dilim. Walang pansinan sa ahon na mabitak at ngayon, konting sipa na lang at matatapos na ang lahat. Kahit hindi kami lahat magkakakilala, alam namin matatapos namin ito ng masaya at sama-sama. Bao. Yun, sa wakas, patapos na ang ahon. Makakapag-relax na rin tayo. Pagod! Natapos din ang ahon ng Teresa. Karamihan dito puro lusong na. Konting-konti na lang mamaya pa uwi. Pero halos tapos na ang loop natin. Thank you Lord, thank you Lord. Maraming salamat sa pag-iingat sa amin. Nakaka 191 kilometers na ako. O si tatay sa likod ko, lakas. Jogging niya. Ang pakinabangan niya. Inares, 7 o'clock. Nadali tayo ng konti Ayun, nakarating din. Tak-tak, Ali Podium na tayo. 7:03. Late tayo ng 3 minutes. Late tayo ano? Nagawa na ulit. Sa gitna. Dulo tayo. Dulo naman tayo, Master. Morning.
May hanap siya. Wait card ako. Nakarating nila. Kapwesto na agad kayo ha. May binalikan ako sa pagsanhan. Naiiwan ko yung 5 piso ko ron. Napaka makakalimutin mo, pre. Alam? Naghalahala kami. Nandito tayo sa Party Food Carts by Rafa. Yan, pag-aari ito ni Master Reggie. Yo, thank you. Nag-uwian na yung mga kasama natin. Salamat po sa kumboy. Tignan kami, stick na. Ang lakas si tatay. Okay ta. Sige po. Thank you, thank you. Sir, salamat sir. Salamat Thank you. Salamat sir. Salamat na kami. Sure. Thank you, thank you. Thank you. Master, magtitikling na lang ako. Malapit lang ako. Okay, thank you. 1, 2, 3. Thank you. Thank you. Okay ba? Nag-stick na dyan. 1, 2. Thank you. Thank you, thank you. Parang solid follower mo ako sir. Thank you, Master. Mga Master, thank you ha. Sir, thank you. Salamat. Star, mauna kami. Thank you po sir. Thank you. Diyan na natapos ang ating Laguna Loop. Ito na ba natapusin? Babalik pa kaming Hindi, pero kalas-kalas na ito pagkatapos. Alam mo kasi kanya-kanya uwi. Si Doc, mamaya wala na. Itong mga taga-Munti, SBA, thank you. Cry, thank you. Pagsama nyo, uwi na rin sila. Iba na uwi na itong mga to. Si Charles din. Masilag na to. Diyan na natin natapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa lahat ng nakisama sa ride na to. Maraming salamat sa Party Foods by Rafa. Maraming salamat sa Bigote, Taktak Ali Podium. Sa lahat sa inyo rito, maraming salamat. At huwag kakalimutan mo na nakasabihan mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Hindi na mag-skip ng ads. Salamat. Shoutout sa paborito ko asawa. Spider Philippines, Spider Pedal 2, Winspace, Tripax, Tripax, Victoria Tires, Supreme Bikes, Supreme Bikes, Magic Shine Lights, Choco Mucho, Cloud9, Psych Plus. Cyclus, yeah.